Hello mga siyang! Hello mga siyang! How are you everyone, everybody, everything, and every all? Nandito na naman ang inyong lingkod, si Carmelite73. Don't forget to like and subscribe. Okay? Now, mayroon tayong gagawin na request to ng aking alagang bunso. Comment down below, ano ba yung English sa alaga? Ano ba talaga? Hindi ko alam. Di ba? Hindi ko basta alaga. Bunsong alaga ko. Ito ang request niya kagabi. Oh. Pero ngayon, hindi ko gagawin yung normal na kasi para hindi ako mahirapan sa tumangkalisod. So, bumili na lang ako ng ready mix. Katulad nito. Ito ang easy to cook. Okay? Now, I wanna show you. And let's start. Now, I will show you the ingredients only from this one. Ito ang pancake mix. At ito lang ang ilagay natin. Kailangan, we need the milk sa 1 cup of this pancake mix, 1 cup. So now, we put milk 1.5 cup and 3 eggs and 3 tablespoons of cooking oil, any oil as you wish. So now we're gonna start here mixing, but we have a toppings. This is blueberries, and we have also blackberries, and we have raspberry. Yan ang daw niya, at ang banana. Yun ang daw niya itopping. So now, sundin natin yung request ng ating alaga para siya ay makakain ng maayos sa gusto niya. Diba? Sundin natin. Pero sa madalian lang. Ha? Ayoko doon ng mag-mix-mix pa lang dito na lang tayo sa easy cook. Okay? Panoorin nyo. At we're gonna start. Okay? Baby! So let's start to mix all the ingredients. Now, we put first the 1 cup of pancake mix. Yeah, kasi yun daw ang gusto niyang breakfast. Now, ito ang sunod natin yung eggs. Okay? Oops, make sure na walang mga balat ng itlog mahalo sa ating pancake. Okay. Now, okay, then just mix the egg. Oh, I mean the broken the egg. Ito siya magalaw yung misa eh. So, gusto ko kasi dito sa lamisa. Now, we will put the milk. Okay? That's like 1 cup only first. And the oil. 3 tablespoons of oil. So now, just mix. That's it. Okay. Then, we will add a half of milk. Okay. Now, mix. Okay.
So, mag-start na tayo. Ito na ang ating pancake mix. O, diba? Maano na yung ano niya, o. Ayan, mapinong-pino. Leave natin siya ng tapos ko na na-leave siya ng mga 10 minutes. Then, bago natin lagyan natin dito para hindi stick. Ito ang pang natin. Wala tayong margarine or margarine. So, ito na lang. Okay? Ganyan lang siya. And, pahinaan natin yung fire. Lulo natin. Okay. And, let's start. Wish me luck. Tamang laki lang siguro. Yan, ganyan. Ito na. Binaliktad na natin. Ang masarap-masarapin it is. Wow. Ganito siya. Golden lang. Yan ba? Ayan. Golden lang. Tapos lagay natin dito. Ayan. Siyempre, dyan lang talaga yan. Next, another 1. 5 daw ang gusto niya 5 patong. 5 patong. Ganyan yung alaga ko. Kung ano ang maisip niya, makikita niya sa TikTok, ita-try niya. First time ko itong ginawa sa kanila. Kasi dati gumawa ako ng sa flour talaga. Kasi yun naman talaga ang madali natin yung sa flour. Kasi mura lang. So, gumawa ako. Ayun, kumain yung bisita lang niyang Pero siya walay. So, ngayon, nag-ano siya. So, sabi ko, make sure to eat. Sabi niya, yeah. So, inawa ko para maano siya. Yung bang, maano yung pagkain niya. Itong ready mix. Kasi mas masarap kasi itong siya ready mix. Diba? Yung sa flour, pang lang yon. Pwede yun natin, panegosyo. Sa Pilipinas yun kaya, nagnegosyo kaya ako niyang hot cake sa atin, di ba? Negosyo ako lahat. Walang na hindi ko na subukan magnegosyo. Pag magsawa, yun, lalayas na naman. Ganun lang ang life ni Carmelite. Diba? So, here na. Nag-cook na siya. 5 patong daw gusto niya. Yun, so start na tayo mag-decorate. I-decorate natin ito. Unahin natin si banana. Diyos ko, ganyan daw Panagay daw sa mga ganyan. Talagang preparation niya. Habang siya ay nag-o-online. Yan, ganyan daw. Ay, sorry. Tulog siya. Yan. Tingnan natin kung maubos. Hindi naman to ano lang niya yan. Kung ano makikita. Kakain na siya. Sana maubos. Wish me luck. Maubos niya yan. Kasi 5 pa naman. Tapos, ganyan lang. Tignan natin kung ano result nito. Then, lagyan na natin tong waffle syrup. Optional kung anong gusto niyang ilagay. Ito daw ang gusto niya Yan, ganyan. O, diba? Ito na, dadalhin natin sa kanya.
Lagay ko ito, ano. Ano, nandito siya. Surprise natin siya. Ganyan na, naluto na. Ito siya nag-line. It's okay? It's alright? Very good. Perfect. Yeah. Thank you. Thank you. Bye! So, tapos na ang ating breakfast preparation ng aking alaga. So, panoorin nyo. Sana magustuhan nyo ang aking vlog for today. At thank you so much for staying watching there if you're watching. Don't forget to subscribe and like and of course share. Thank you so much everyone, everything, every all. Stay safe tayong lahat. Babush! Thank you, thank you.